Positive Day, G-Livers. This is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga G-Livers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Disunga. And sa lahat ng gusto magpa-call sa atin, online and business consultation, message lang kayo 0939-525-4311 or sa aking every page, Dr. Gigi Disunga. And available na po ang ating e-course, how to start your scalable business. Message lang kayo sa akin. Okay. Alright, so Saturday morning ngayon and habang tayo nasa pahinga pa din, tayong lahat. Okay? So, this is just a reminder sa lahat na may negosyo. Okay? Apat na paraan bakit, or 4 reasons. 4 reasons bakit unti-unti bumabagsak ang negosyo natin. Okay? So, kung ikaw may negosyo ngayon, so, try to see i-compare mo yung profit na meron ka like this month and last month or bago magkaroon ng lockdown. So, magkano yung kinita mo, yung mga previous months, ano yung difference? So, kung unti-unti nababawasan, so, I think you need this flag. Okay? Or kung naging stagnant naman ng yung negosyo, so, pwede mo rin ito panoorin. So, para ma-improve ang ating profit. So, sabi ko nga, the reason why you have your business is to earn money. And the reason why you should earn money is to have freedom, happiness, and mission in life. Yan ang mga purposes ng buhay natin, okay? Alright, so 4 major reasons unti-unti. Ito hindi naman natin nararamdaman eh. Bigla magigising ka na lang isang umaga, bagsak na yung negosyo mo. Isang umaga magigising ka na lang, wala ka ng pambayad ng renta. Isang umaga magigising ka na lang, ito na lang pala yung income. So, nag-break even ka na lang. And worse, hindi ka pa nakakabayad ng mga loans mo. So, yun yung mahirap, okay? Because of these 4 things. Number 1 is the law of diminishing intents. Alright? The law of diminishing intents. So, dalawang bagay po kasi yan. So, number 1, ito yung nagpo-procrastinate tayo. For example, kagabi, meron tayong naisip na gawin, plan, or meron tayong gustong tawagan na kliyente. Tapos, or meron tayong naisip na sabihin sa ating empleyado, hindi natin siya ginawa kagabi. Or ngayong umaga na to, hindi rin natin siya ginawa. So, lumilipas ang araw, lumilipas ang oras, nagdi-diminish yung intense. Ang intense po kasi, ang ibig sabihin ng intense, ito yung a strong desire. Yung gustong-gusto mo siyang gawin. And yung diminishing, unti-unti nawawala. So, yung desire mo to have this marketing strategy na naisip mo dahil hindi mo siya ginawa, hindi mo tinawagan yung mga kinauukulan, it's either part of your team o yung kliyente mo o yung supplier mo, wala kang ginawang action, in few days na, unti-unti nawawala yung intensity or nababawasan yung intensity. That is your desire. So, wala na. So, hindi na natin siya gustong gawin. After 2 days, after 3 days, nawawala na siya. That is true procrastination. Okay? So, kaya maraming mga business owner na wala nang ginagawang iba. Kasi nga, pag naisip nila, hindi nila ginagawa. Okay? So, paano natin yan, Doki? Paano natin lalabanan? Ang panlaban natin dyan is, kaya kailangan lagi tayo may notebook as a business owner. Kahit saan ka magpunta. Kaya ang business owner, ang work niya rin is 24/7. That's 24 hours, 7 days. Kaya, hindi mo dapat iparehas ang buhay mo sa nung buhay mo dati ka pang empleyado o sa buhay ng mga empleyado mo. Di ba yung mga empleyado natin kahit anong oras, alas 5, kahit maraming ginagawa, uwi yan. Di ba? At sa gabi, nagpapahinga na lang yan. Pero as a business owner, you should not be doing that. Okay? So, pag may naisip ka, kahit na sa gabi, tatayo ka pa eh. Let me show you kagabi nga, medyo sumama pa iramdam natin. Mamaya sabihin kong dayla. So, ito, may mga nasusulat pa ako eh. Are you in the right place to be rich? So, ito, mamaya vlog natin. So, ibig sabihin, lagi tayo merong sinusulatan. Ito, plan natin to. Let me show you my plan. Okay? So, ito yung mga team ko. The one who will be doing my website, siya yun. E-commerce, YouTube, overrun t-shirt, IMG, consultancy, coaching, social media. So, yan yung bago kong binuo hapon. And, yan, December 20, mga ano yan. Iba pa mga plano. Okay, so what I'm trying to say, kung ikaw ay business owner, dapat meron ka notebook. Okay? Then, hindi tumitigil yung isip ang pakaisip. Then, pag naisip mo na, tawagan mo na yung team leader mo, tawagan mo na yung ano,
Something like that. Kaya ako, alam niyo yung mga key person sa buhay ko. Sabi ko, I'm just messaging this. Alam ko, day off nyo na, o kaya ay hating gabi na, or madaling araw, you don't need to answer. Kasi kailangan ko lang siyang ma-execute. Kailangan ko lang siyang magawa. Okay? So, that's the law of diminishing intents. Kasi, hindi natin siya agad ginagawa. Pag naisip mo na magpagawa ng ganitong promotional video, naisip mo, paggawa nga ang promotional video, hindi mo pa tinawagan yung technical team mo, bukas hindi mo na siya maisip, wala na yung desire. Because of diminishing intents. Right? Or minsan naman, hindi nga tayo nagpo-procrastinate, pero habang lumilipas yung panahon, nawawala yung intense natin sa negosyo natin. Unti-unti nababawasan, nadadivert tayo sa ibang bagay. Nadadivert sa ibang idea yung ating isipan. So, hanggang nawala yung core business mo. Alright? And second na dahilan, bakit unti-unting bumabagsak ang yung negosyo mo? Because wala kang business vision board. Walang plan. Okay? So, that's my business board. Plan 2020. You know, not po sa dulo. Sa nakasulat sa Manila paper. So, yun, hindi tayo maalis doon sa Plan 2020. Hindi ko yung binubura. So, yan. So, para business consultancy. So, I need 3 clients a month. Review center, IMG, e-course ko. Yan. So, kaya hindi tayo nawawala ng e-course. Lagi monthly, once a month. Pero ngayon, naka-twice pa tayo. So, nagsulat ka ba ng vision board ng iyong negosyo? Nilagay mo ba yung vision ng iyong company? Yung long term, yung after 3 years, kahit hindi na nga hindi na nga 3 years Itong 1 year lang na to, ano ba? April pa lang naman ngayon Diba? So, nagsulat ka ba ng gagawin mo in a year? Ano yung target mong sales? Anong target mong services? Ano idadagdag mo? Anong product yung mas pagagandahin mo pa? Anong marketing strategy ang gagawin mo? Anong magkakaroon ka ba ng marketing research? O something like that, okay? Wag na yung wag na yung mga masyado pang detalye kasi may mga pa yan. Well, I suppose I suggest dapat meron nga tayong vision and mission statement, di ba? In my e-course, how to start your scalable business, hindi pwedeng wala tayong vision and mission. For example, kasi mahalaga din yun, meron kang vision statement, like yung vision ng Disney, to make people happy, as simple as that. Kaya pag nagpunta ka sa Disney, di ba? So, happiness. That's their vision. So, dapat meron tayong gano'n. Simple lang, di ba? Sa negosyo mo. Di ba? Maging masaya yung customer mo. Mabusog ang customer mo na masaya. Mabusog at sa murang halaga. So, that's a simple vision. And then from there, gagawa ka ng mga specific, target. So, vision board na lang. Ito yung in a year gagawin ng iyong business. Wala tayong nakasulat. So, wala tayong alam na next move. Kaya hindi mo alam, ano yung next move? Pagka-open mo, pagka-sales mo ng ganito, ano yung next move mo? How are you going to improve your business? Wala tayong plan, di natin alam. Kasi nga wala tayong vision board. Okay? So, it's not yet late. Create your vision board. Okay? So, may mga na-vlogs na ako about that. So, just go back to that. Alright? Next is number 3. Yan. So, this is also nice. Okay? Balik pala tayo dito. Yan. Vision board. Alam mo malaga na meron tayo, may vision ka. Ikaw kasi pag meron kang vision sa business mo, 100% susundin mo yan. And pag na-discuss mo pa yan sa mga empleyado mo, according to research, according to surveys, 65% of them nagkakaroon ng 100% engagement or participation kasi naiintindihan nila ang vision ng iyong business. Naiintindihan nila yung vision ng company. Okay? Alright, so, yan. So, ito, mixing pleasure and business. Ito yung vlog ko na i-upload natin ngayon na yung mga hindi dapat i-mix sa business. Okay? So, yun. Mixing pleasure sa business kasi nauna pa yung pleasure kaysa sa business Diba? Nauna pa yung pagpapasaya. Nauna pa yung plan natin to travel kaysa sa plan natin for advertising. For advertising your business. Nauna pa yung plan ng shopping kaysa sa plan kung paano mo ma-improve yung packaging ng business mo. Mas gagastusan mo pa yung pambili mo ng mga ganitong bagay sa pansarili mo kaysa sa, dagdag budget for your marketing strategy. So, something like that. So,
it's mixing your pleasure and your business. Ang tagal mo nawala, di ba? Nagpunta ka sa kung saan mo gusto. Iniwan mo negosyo mo sa empleyado mo. What do you expect? Di ba? So, it's mixing pleasure and business. Kaya, business is business. Hiwalay ang, sabi ko nga doon sa isang vlog, hiwalay ang passion, hiwalay ang love, hiwalay ang lahat ng bagay. It's purely business. Kasi pag nagkaroon ka na ng business, pag established na yan, you can have your pleasure, you can travel, you can do things. Di ba yan nga yung sinasabi ko na end point eh. End things na pwede mong gawin. Okay? Alright, so next is, so anong gagawin natin, Doc D? Ano solusyon natin? Ang solusyon natin dyan is, business is business. Okay? So, ang income mo dyan na pwede mo lang kuhanin, like, this is actually the Grant Cardone rule, 20%, 40-20, 40-40-20. Yung 20%, yun lang, doon ka lang may karapatang kumuha ng share mo sa business mo. Yun yung karapatan mong pang shopping, pang travel. So, that's the rule that I'm using. So, 20% lang lahat na income nilo. GL yung kinukuha ko. Kahit anong gawin ko dyan, that's just my 20%. That's my share from my business. Okay? Alright, next. Yan. No plan to combat the changes. Like ngayon, laki ng changes. Baka naman isa ka pa rin sa tanghali nagigising as business owner. Baka isa ka rin sa nanonood lang ng TV maghapon. Baka isa ka rin sa nanonood ng Netflix maghapon. Doc, nanonood ka ba? Yes, pero hindi naman maghapon. I just started. 3 hours lang. Okay. Baka isa ka pa rin doon sa ano lang, nagre-react lang sa social media. Baka nalilimutan mo, you are a business owner and there is a crisis and there are some changes that are happening. So, anong plano mong anong plano mong panlaban? Paano mo lalabanan yung changes na yan? Did you plan? Nag-isip ka na ba? Okay, anong panlaban mo sa nangyayari na yan? Wala kang naging income, how many months? Anong marketing strategy mo? Are you going to reshape, bounce back, or recreate your business? So, anong gagawin natin, di ba? So, ang suggestion ko dyan, manood po kayo ng live na interview kay the Voice Master of the Philippines, kay Sir Pocholo. Monday po yan, 2 p.m. Okay? And kahit di po panoorin yan, isipin mo na, paano ko lalabanan to? Or kahit hindi lang to, sa mga darating pang mga changes, o mga changes na nangyayari na nakikita mo sa paligid mo in your business, masyado ng digitize ngayon, how are you going to do? What are you going to do? Yung products mo, hindi na nakakasabay, packaging per se, hindi na siya magandang tingnan. So, what are you going to do? You need to combat the changes na nangyayari. Okay? So, hindi ka na reactive ka na lang or late ang reaction mo eh. Kaya unti-unti bumabagsak ang negosyo natin. Okay? So, deliver sa lahat ng mga negosyo. Try to see anong kulang mo dito and try to improve. So, diminishing intents, no business vision board, mixing pleasure and business, no plan to combat, some changes. Okay? So, Doc, nahirapan ako. Can you help me so I can be your business consultant, I can be your mentor, so message ka na sa akin. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at tumula nating buhay. Thank you very much, Ginibers. Enjoy the rest of the day. Yeah? Let's go, let's go.